So tikman na natin. Unang sobo to para sa lahat. Ang sarap-sarap. Welcome back to Antonio Sogoy's channel at tayo po ngayon mga kaibigan dahil nga po hindi natuloy ang ating uwi sa Pilipinas at may na-miss po tayong pagkain. So gagawa po tayo ng isa sa pinaka-paborito pong pagkain ng mga Pilipino tuwing may party po o may kasal, may binyagan o anumang pagtitipon sa bawat pamilya. Yan po ay ang lechon. Pero dahil nga po imposible po dito sa ating lugar na magkakaroon po tayo ng buong baboy o yung lechon nga po. So ang gagawin natin ngayon ay nasa aking harapan ay ito pang Lechon Belly. So yan, subaybayan nyo po kung ano ang mangyayari at kung ito po ba ay masarap. So ayan na nga po, hinihiwaan ko na po nang sa ganun lahat ng mga ilalagay natin ay ma-absorb po talaga ng ating karne at nang sa ganun ito po ay napakalasa. Okay guys, ilalagay na po natin yung mga pampalasa po sa ating Lechon Belly this morning. So, unahin po natin ng ating kaunting asin. Kaunting asin lang po yung ating ilalagay guys kasi gagamit din po tayo ng toyo. So, iwas-iwas po tayo sa alat at delikado po yan sa ating kidney guys. Ayun, lalagay din po tayo ng ground black peppers. So, ayan din. Gagamit din tayo ng rosemary para mas babango yung ating lulutuin. Kung meron kayong oregano or kasi more herbs guys, mas masarap yung ating lulutuin. So, ako guys, mahilig ako sa garlic. So, medyo marami-raming garlic yung aking gagamitin. Kasi nga, mas masarap kapag ka maraming garlic. And then, gamit din tayo ng sibuyas bombay. Ayan, andyan na po siya. So, magpapalasa po yan sa ating Lechon Belly. Kaya po natin hinihiwaan yung karni para ilalagay po natin yan sa loob nang sa ganun masipsip po yung lasa talaga ng ating mga inilalagay po dyan guys. So ganyan lang yan kadali. Napakadali pong gawin at sigurado magugustuhan po ito ng inyong mga anak at kayo rin yan sa inyong pamamahay. Sigurado masarap ang kain natin kapag ka mayroon tayong Lechon Belly. So ayan, kaunti na lang din. Mayroon akong ilalagay na siguro hindi nyo magustuhan pero ako kasi mahilig sa maanghang, so gagamit ako ng sili. So kung may mga anak kayo dyan, tanggalin nyo na lang po to. So medyo maanghang ito konti kasi medyo marami-rami. Pagkatapos nyan, lalagay din po natin yung ating onion leaves. So nakita nyo po, mayroon tayong ilalagay na onion leaves dyan. So, ikakalat din po natin siya. Pwede nyo rin po yan, ilagay lang sa isang lugar. Nasa inyo na po yun kung anong gusto nyo. Pero ako gusto ko nakakalat siya guys. Para na mas well distributed yung kanyang lasa later. Ayan. Ang huli nating ilalagay dito guys is yung ating pinaka-magic na nagpapasarap ng ating Lechon Belly. Yun yung ating lemongrass. Tanglad ni sa Bisaya. I just don't know kung sa Tagalog kung tanglad din ba siya. Basta itong magpapalasa talaga sa ating Lechon Belly. So, gagamit tayo ng lemongrass o kaya tanglad sa Bisaya. Comment down below kung ano to sa Tagalog, kung tanglad din ba yan sa Tagalog. So, pag may gusto kayong i-comment guys, just write down below this video para na ma-improve natin yung ating sunod na gagawin o kaya naman kung ano yung inyong nakikita. I'm excited for your comments actually. So, ayun na po. Ready na tayo na gagawin ang susunod nating step dito sa ating Lechon Belly. Okay, dahil gagamitin natin yung ating rotisserie feature ng ating oven today. So, ilalagay ko na yung skewer before natin i-roll yung ating karnis. So, ayan na guys. So, ready na tayo. So, i-roll na natin siya ng dahan-dahan. At ayan. Sana naman successful itong aking ginagawa today. So, just keep rolling it. And then, ayan, ilalak na po natin siya. Tatalian natin ng ating kitchen twine. So, kung ito ang medyo mahirap na part guys. So, tiyaga-tiyaga lang. Basta't matalian natin yan para secure yung ating Lechon Belly. So, iwas na makalat yung ating laman dyan. Secure din natin dito sa dulo at tatalian din natin ng maigi. At syempre, secure din natin yung another dulo rin po niya
Basta pagbutihin lang yung pagtali guys para sigurado na hindi po kakalas yung tali dyan. At siguradong hindi masisira yung ating ginagawang lechon belly. So gagawin na natin yung final lock. Kailangan tusukin talaga natin to ng maigi guys para hindi talaga kakawala yung ating karne dyan. So ayun. Tiyaga lang talaga sa paggawa nito. So ayun, natusok na rin. Oo, nalock na naman yan dyan. Punta tayo sa kabilang side po guys. So bago natin to pasok sa oven natin guys, make sure na dry po yung skin ng ating pork para makadagdag po yun ng crispiness po sa ating gagawing lechon belly. So kailangan dry yan siya. So ready na yung ating oven guys. Pinapainit na po natin. Kung makita nyo, mayroon po tayong nilagay dyan sa pan. Kung saan yan po yung ating lemongrass na tira-tira kanina para pag mag-evaporate siya, pupunta po doon sa ating lechon belly na makadagdag po yun ng lasa. So ayan po guys. So in a few minutes, ilalagay na po natin yung ating belly sa loob ng ating oven. So ilalagay ko na po siya guys, and then just using 200 degrees Celsius now, then later after 2 hours babalikan po natin at i-adjust natin yung kanyang temperature. So just keep following. So we are checking after 2 hours. Ayan na po siya guys, mapula-pula na po siya. So we are just waiting na mag-crispy. Anyway, we still have like 2 hours to go. So antay-antay lang at tingnan natin kung anong lasa nito later. So it's done already. So tanggalin na po natin siya sa ating oven guys. Oh, so hot. So be careful habang tinatanggal po natin yan. Ayan na po. Okay. So ayan, ganyan po siya ka-crispy. Iwain na po natin guys. At nang naatat na tayong, oh my god, it's so crispy. Tingnan natin ang laman. Ayun. Talaga namang napakasarap, napakalinamnam po ng ating lechon belly. Yan na nga, kitang-kita nyo naman ano, sarap-sarap pagkaluto. Talagang ang lutom-lutom. Ayan. So tikman na natin. Unang subo to para sa lahat. Ang sarap-sarap. Maanghang konti, lasang-lasa yung bawang at lahat ng ricados. So, make it at home guys. At talagang sasaya ang lahat ng membro ng inyong pamilya. So, if you have any comments, just write it down. And I'm happy to read all your comments. Thank you so much.